Manual charging dock. Pag nalobat siya, automatic siyang mag-charge. Adapter. At hindi ko pa alam kung ano to. So, basahin natin yung manual mamaya. USB cable cord. Yung kanyang pang-mop. Microfiber cloth para sa mop. And yung remote control. Tada! Oops. So, sa ilalim niya, meron pa siyang dalawang brushes. And yung unit itself, ang itsura niya ay kailangan natin siyang ingatan kasi ang mahal-mahal niya. In order ko ay black. Black pa ang lalabas. Tada! Black nga. Ang bago kong makakatulong sa paglinis ng bahay. So, eto yung laman niya lahat. Brushes, yung unit, charging cable, adapter, charging dock, and remote. Ito, hindi ko to alam kung para saan. Alam ko na, ito yung battery pala. I-connect mo siya dahil ito ay rechargeable. So, that's the unboxing of iSweep S550 robot vacuum. I'm so excited. Gagawa ko ng review. Pagkatapos ko siyang siguro gamitin ko muna ng mga 1 to 2 weeks. Tingnan natin kung maganda siya. Bye!